Nakalimutan mo na ba or hindi mo na matandaan yung iyong Facebook password? Well, wag ka nang mag-alala dahil sa video to, i-share ko sa iyo yung dalawang paraan kung papaano natin ma-recover or makita ulit yung Facebook password natin. So, napakadali lang nito and sana matulungan ka ng video to. First is, punta lang tayo sa ating phone settings. And, scroll up mo lang. And, pindutin mo yung Google. Yan. And, after that, yung manage your Google account. Press mo yan. Tapos, may makita kayo dyan, home, personal info, data and privacy. So, piliin nyo yung security. So, pindutin nyo yan. And, scroll up nyo lang ulit. Hanggang sa makita nyo yung your saved passwords. So, pindutin nyo yung password manager. So, dito makikita natin yung mga accounts natin na nakasave yung mga password. So, halimbawa yung Facebook account, yung gusto nyo yung makita yung password nyo dyan, is pindutin mo lang yan. So, yan. And, enter mo dito kung meron kang passcode sa yung cellphone, type mo lang yan. And, ito na nga yung password ng ating Facebook account. So, pag pinindit nyo tong logo na to, yung mata, makikita nyo dyan yung pinaka mismong words ng password nyo. Okay po? So, hindi ko na i-open kasi alam ko naman yung password ko. So, and then, dito na tayo sa pangalawang option. Okay? So, yung pangalawang step naman is, punta ka sa my browser, itong Google Chrome, pindutin mo yan. And, pindutin mo tong tatlong tuldok sa may taas. And, pindutin mo yung settings. And, pindutin mo tong password manager. So, ito, makikita natin yung Facebook natin. So, pindutin mo yan. And, enter mo yung lock screen passcode. So, ito, makikita nyo na dito kung ano yung password ng inyong Facebook account. So, pindutin mo lang tong logo na parang mata. So, ganun lang po kadali. So, I hope nakatulong sa yung video to. And kung kindly like this video and subscribe. And maraming salamat sa manonood. See you again next time. Bye! Living life every day